masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa konsumo. Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 54 minutos na nakaligad sa atak na ang alas 6 saga.
Welcome diri sa pagapangalaga sa nga Bombo Report Second Edition adlaw sa nga Martes petsa 15 sa bulan sa nga Marso sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sa nga Martes ikatatloman nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maging kaupod ang niwalaga si Bombo Erlin Bayonita. Kung tanay kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa udalong nga sanyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Kaga siyempre ang pagliiliin nato na sa mga fuel station sa diri sa Maya Syudad sa nga Bacolod. Kadungan na sining ika-11 na nga sunod nga semana nga mayara sa nga oil price hike. Kaga sa mga nga aga mo gini nga super big time nga saka sa presyo sa nga diesel 13 pesos and 15 centavos. And then sa gasolina naman, nagasaka sa nga 7 pesos and 10 centavos ang kada litro. I-check nato na sa pila ka mga fuel station sa diri sa mga syudad sa Bacolod, si Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, sa report, kamin. Yes, Bombo Arlene, live kita diri sa Bongno sa isa naman kang gasolinahan diri sa may area sa nga Lacson Street, Bombo Arlene. So, kaltek sa gyapon na Bombo Arlene, no? Ang aton siningagin na padulungan diri kay tisunod sa aton impormasyon, no? Kagahapon na Bombo Arlene antis nagsaka ang presyo sang gatong Bombo Arlene. Di madamo gid sang madamo sang nagpila diri Bombo Arlene para tughong, no? At isa subong nga Bombo Arlene diri nga area o kung diri sa may Ramos ayon Bombo Arlene nga gasolinahan tini sila may ara kaya sa nga diesel Bombo Arlene kag silver Bombo Arlene kay tikagaina sa pihak naman yang gasolinahan sila yan wadaan sila sa nga diesel Bombo Arlene kag sa nga silver, no? So sa subong ati kompleto pamandiri ang ila sini nga gina-serve diri nga gatong Bombo Arlene. So sa information naton, yes, kay na Bombo Carl ginakulang na sa nga supply. Yes, oo, Bombo Arlene, no? Ang sa area mandira sa Maydalan Lacson may isa man kay gasolinahan nga na na ini sila, no, na wadaan na ini sila sang supply sang diesel kag sang silver nga gasolina. Bombo Arlene ini nagahulat-hulat ini sila nga madeliveran para at least nga ang mga nagpadulong sa ila para magatugong mayara pag gani mga suki nila Bombo Arlene wala na nakatugong bangod nga wala na sang diesel, wala na sang stock sang diesel. So mo pa nang ginahulatan nila Bombo Arlene pero diriya makaserve pa ini sila sang diesel. Kadamo lang kadaan sa mga nagpa-refuel Bombo Carl. Yes, Bombo Arlene, kadamo lang, no, sa mga nagbakal kag nagpa-refuel. Ang iban gani may dala pa nga mga drums sa Bombo Arlene para stakan sang ila sini nga mga gatong. So sa diri Bombo Arlene, nag-istorya lang to sa Pamboy galing kay hindi sila magpa-interview Bombo Arlene, no? Pero pwede lang kita diri makalive. So at least hindi na ginamo na kadabo mga nagapila. Ang damo ginabialin kahapon sa ngudto asa na maggabi kay ang ining adjustment nag-take effect alas 12:01 sa iban ng mga oil companies. Yes, Bombo Arlene, ang pagsaka, no, alas 12:01 gid, no, 12 midnight pasaka gid sa gilayon sa gatong Bombo Arlene. So sa diri ati 13 pesos ang saka sa diesel kag 7 pesos sa gasolina Bombo Arlene. So usually amo magina ang subong, no, nga price ako ng presyo sang gasolina Bombo Arlene amo ina ang saka, no, 13 kag 7. Pila na Bombo Carl, lapit na gid 80, no? Sa subong Bombo Arlene diri naka 74 pesos and 8 centavos Bombo Arlene ang gasolina ara sa presyo nga 71 pesos kag 72 pesos Bombo Arlene. Okay, sige. Thank you gid Bombo Carl. Bombo Arlene nagikan diri ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Madamang salamat kay Bombo Carla may defensor. Direktada sa may BS or intersection sa Lacson kag BS Kino Drive. So wakalabaw iba na sa mga fuel station so diri sa Maya Syudad sa Bacolod ang nagaulat pa sang supply kay kahapon kadamo nga daan sa mga nagpatughong. Kadamo na sa mga nagbakal iba na ganiya may mga balon na sila nga pila ka container. Parang bakay nga gawa diri bakal nila binakon na ikaw or sa mga nagagamit sa nga diesel banwa kaya kadako nga daan sa nga dugang sa kada litro subong nga adlaw.
13 pesos and 15 centavos. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ng Martes, Marso 15, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Energy nanindigang gumagawang pamalaan ng short at long-term solutions sa problema sa langis. Pero nakalatag ng mga plano, hindi pa rin sapat. Samantala, tinatawag na excess VAT collection gagamitin pa rin para punduhan ang karagdagang fuel subsidies at discounts sa gitna ng naranasang mataas na presyo ng produktong petrolyo sa bansa. Ang MMDA naman magbibigay ng libreng sakay sa mga commuter na maapektuhan ng transport strike ngayong araw. Samantala, sa ibang mga headlines, ang DFA pinatawag ang top diplomat ng China sa Pilipinas para pa rin sa panibagong namang diplomatic protest. 2 linggong alert level 1 nagbigay daan naman sa mas masiglang takbo ng mga bangko at maliliit na negosyo dito sa bansa. Sa international news naman, ang United Nations lalo pang nanarma sa pagtaas ng alert level ng nuclear forces ng Russia. Mahigit 2.8 milyon na mga bilang ng refugees ang tumatakas doon sa bansang Ukraine. At sa ating entertainment news, mamaya si Chris Aquino ibinahagi ang positive development sa kanyang kalusugan. At sa atin namang business news, stock market ng Pilipinas, iba pang mga bansa sa Asia sumadsad sa pagkalugi dahil pa rin sa epekto ng gyera doon sa Ukraine. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po niya ang kurman, si Bombil Maracol. At ako naman si Bombo Jane Buda. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, nasa kabuang 3 billion pesos ang nalikom na ng gobyerno ng Pilipinas mula sa tinatawag na Excess Value Added Tax o VAT collections nitong nakalipas lamang na buwan ng Pebrero. Gagamitin pa rin ito sa pagpondo sa karagdagang fuel subsidies at discounts na ipamamahagi naman sa mga susunod na buwan. Inamin ni Finance Undersecretary Valerie Joy Brion na ang sobrang koleksyon mula sa 12% VAT sa unang 2 buwan ng kasalukuyang taon at sa mga susunod pang buwan ang siyang gagamiting pondo sa mas malaking subsidiya na ipinanukalan ng economic team ng Pangulong Duterte para mabigyan pa ng ayuda ang mga sektor na matinding naapektuhan ng mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon pa sa opisyal, ang tinatawag na actual incremental collection base naman sa baseline oil cost, ito yung presyohan sa world market, nasa $70 pa kada bariles. Nabuo ang excess VAT collections mula sa $83.5 per barrel na average crude oil prices. Ito'y nung buwan pa ng Enero, habang mas mataas naman noong Pebrero na nasa $90.1 na ang kada presyo ng bariles sa pandaigdigang pamilihan. Paliwanag pa ng Department of Finance na kapag pumalo pa sa $100 kada bariles ang global oil prices, maaaring umabot hanggang $20.3 billion ang malilikom daw na excess VAT collections ng gobyerno sa buong taon, kung saan maaaring maggamit niya ang natura ng mga value-added tax collection na sobrang revenues para mapunduhan ang mas marami pang subsidiya sakaling magtagal pa ang mataas na presyo ng produktong petrolyo. Narito narekomenda nga ng Economic Development Cluster sa Pangulong Duterte ang pagdoble pa ang pagmamahagi ng fuel subsidy hanggang 5 billion pesos at 1.1 billion pesos naman para sa mga fuel discounts, ang kung saan uunahin naman ang grupo ng mga tsuper at ginarin iba pang mga nasa public utility jeepneys. Sinabi naman ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, ang ikalawang tranche ng tulong pinansyal para sa mga vulnerable sectors mailalabas pa sa buwan ng Abril matapos na matukoy ng pamahalaan ang pagkukunan ng pondo. Itong sobrang revenues at mga foreign borrowings ng Pilipinas ay kalimitang ginagamit para punduhan yung mga unprogrammed appropriations sa taunang budget. Samantala,
hindi naman suportado ng Department of Foreign Affairs ang panukala na ibaba o suspindihin ang fuel excise tax dahil sa maaaring anyang magresulta ito sa pagkawala pa ng mga revenues at kikitain na makakapekto daw sa recovery ng Pilipinas. O dahil sinabi nga ng mga opisyal, ang pagsuspindi sa oil excise tax sa ilalim ng tax reform, acceleration and inclusion, ito po yung batas sa train law, ay maaaring mawalan daw ang gobyerno ng hanggang 147 billion pesos na revenues ngayong taon. Kaugnay ng balitang yan, may dadagpang mga detalye sa ginanap na Senate hearing, si Bombo Dennis Hamito. Nanindigan ang Department of Energy na gumagawa naman sila ng short-term at long-term solutions dito sa kinakaharap natin na problema sa mga produktong petrolyo. Hindi lamang kasi sa Pilipinas nararanasan ito, Bombo Elmar, kundi maging sa iba yung dagat. At ayon dito sa mga pagtatanong sa ilang opisyal ng DOE, dahil lumarap sila dito sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Energy Undersecretary Gerardo Erguisa Jr. na may mga hakbang na naisagawa na ang kanilang tanggapan at tuloy-tuloy naman ito yung kanilang aksyon at may mga pangmatagalan din na solusyon na silang nakikita. Ilan sa mga hakbang na ginagawa ngayon, yung pang short term, yung fuel subsidy, kagaya ng binabanggit mo kanina, Bombo Elmar, at yung iba pang tulong para sa mga stakeholders. Karamihan dyan, yung mga nasa sektor ng transportasyon. At para naman sa long term solutions, ay yung pagbabago doon sa mga patakaran at mga lituntunin na ipinapatupad, kasama na yung posible na pag-alis sa fuel excise tax. Yun nga lang, hindi naman ito karakaraka, Bombo Elmar, dahil may mga kinakailangan i-consider dito. Kahit nga matapos itong mga pagdinig dito sa Senado, ay hindi rin naman agad-agad maisa sa katuparan yung pagbabago sa oil deregulation law, kundi ito'y kinakailangan na magkaroon ng enabling law at yung amyenda kung sakasakali, kung ano man ang gusto ng Palasyo Malacanang na mungkahi para dito sa mga pagbabago na sinasabi. At ang problema, Bombo Elmar, walang sesyon ngayon. Pwedeng magkaroon ng pagdinig pero walang matatalakay ng mga panukalang batas at wala rin may papasa. Kung sakasakali man na magpapatawag ng special session, dito lamang may sasakatuparan yung mga hakbang para magkaroon ng amyenda ang alinmang umiiral na batas kasama na yung oil deregulation law. Kaugnay niyan, narito ang mga dagdag na paliwanag ni Undersecretary Gerardo Erguisa Jr. ng Department of Energy. Ito yung mga steps na ginagawa ho ng ating government, including the Department of Energy. But let me just stress that number one, as explained earlier, this is a global problem. And aside from being a global problem, it is unforeseen. We are suggesting the inclusion of the minimum inventory requirement in the law. Although this is a policy already that is with us in being applied to give more teeth and to make it more defined, we are proposing that this be included in the law. This was previously included in the past in a previously nullified law, which is the predecessor of our oil deregulation law. But this time, we're suggesting that we incorporate the right components. Bahagi yan ng mga pagpapaliwanag pa ni Undersecretary Gerardo Erguisa Jr. kaugnay dito sa pagharap nila sa mga miyembro ng Senado, pati na sa iba pang mga stakeholders. At present din doon sa naturang hearing ang mga kinatawan mula naman sa Meralco, gayon din yung iba pang mga ahensya ng gobyerno na may partisipasyon para dito sa usapin ng fuel, maging yung mga grupo na nakaantabay din, mga small players, ika nga, Bombo Elmar, na siyang pangunahin din na nagbebenta ng mga produktong petrolyo. Pero kung mapapansin, yung mga small players, sila yung nagkakaroon ng madalas na rollback at itong nakalipas, small player din, Bombo Elmar, yung nagpatupad ng kanilang sariling bersyon ng
ng pagbaba ng presyo. Pero sinasabi ng DOE, hindi raw ito matatawag na rollback, kundi ito'y discount na pinairal para maging parte ng kanilang estilo para dumami yung kanilang customers. So, kanya-kanya ng diskarte ngayon yung mga petroleum companies dito sa ating bansa. At sabi nga ng gobyerno, ng DOE, ay dapat magkaroon ng pagtutulungan. Kaya may mga long-term plans na kanilang binabalangkas. Bombo Elmar. Bombo Dennis, so lumalabas talaga na tutol ang pamalaan na tanggalin itong tinatawag na fuel excise tax, na siyang kabilang daw sa nagdudulot, kaya nagmamahal din yung pagtaas, na ngayon nga ay record-breaking, Bombo Dennis, 13 pesos mahigit para naman sa 1 litro ng krudo at mahigit naman na 7 piso sa bawat litro naman ng gasolina. So anong reaksyon dito ng mga senador, Bombo Dennis? Paano mababalansin nila at mahanapan ng solusyon to? Dahil sa ilang sektor ay yun ang kanilang iginigit, Bombo Dennis. Ang sinasabi ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso, Bombo Elmar, handa sila na sa katuparan yung pagbabago na ito, yung pagkakaroon ng mga hakbang kung sakasakali yung excise tax, madali naman yung parte nila pwede nilang gawin. Pero yung karakaraka na aksyon, Bombo Elmar, pwedeng gumawa ng hakbang ang Executive Department. Deklarasyon ng Presidente, iiral na, Bombo Elmar. Hindi na kailangan pa na dumaan pa ito sa Kongreso. Lalo't nakabreak nga ang Kongreso ngayon at kung dadaan doon sa proseso step by step, magkakaroon ng filing ng bill, magkakaroon ng first, second, third hearing, magkakaroon ng debate at ito'y dadaan dun sa may bicameral conference bago tatawid kay Presidente. Ay naku, mahabang panahon yan, Bombo Elmar. Unless otherwise, ito'y certified as urgent measure na siyang may sasakatuparan, ay pupwede na kumbaga mas mabilis yung maging development dito sa batas na ito. Pero kung action mismo ng executive ay, kahit sa isang araw pwedeng mangyari yan, Bombo Elmar. Yun nga lang, may mga epekto, lalo na doon sa mga services, social services na pinagkakaloob naman ng pamahalaan ang maapektuhan kung sakasakali na aalisin itong fuel excise tax sa Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa paghahanda rin ng mga otoridad dito sa Metro Manila sa isinasagawa naman na transport strike ng ilang mga transport groups. Dulot pa rin itong pagtuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Samantala muna sa mga paalala. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, makikumusta muna tayo sa paghahanda ng mga otoridad dyan sa mga epekto nitong transport strike. May mga detalye pa si Bombo Marlene Padviernos. Kumusta dyan, Bombo Marlene? Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, magkakaroon nga ng libreng sakay itong Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para sa mga computers ngayong araw na lubhang maapektuhan ng ikakasang malawakang tigil pasada ng isang grupong piston na samahan ng mga tsuper at operator ng jeepney. Sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes na nasa kabuuang 20 na mga sasakyan, kabilang na yung 11 na commuter vans, 6 na bus at 3 military trucks ang ide-deploy sa kasagsagan ng naturang transport strike. Ang mga bus ng ahensya at trucks ay ipapakalat para makasakay ng libre ang mga commuters patungo sa EDSA bus carousel. Maglalagay sila doon ng libreng sakay na parang signage sa mga bus carousel at doon sa mga sasakyan na selected nila na magsaserbisyo ng libreng sakay sa mga kababayan nating pasahero. Ito, Bombo Elmar, Bombo Jane, kanina may nakausap tayo, personnel siya dito sa ng MMDA dito sa lugar na kinaroroonan ko. At sabi niya 5:20 AM pa lang ay naka-standby na yung mga sasakyan na magsaserbisyo para sa libreng sakay at yan ay doon sila naka-standby sa Commonwealth at yung mga sasakyan
sasakyan na yan ay mag-iikot sa mga major roads ng Metro Manila. Iikot yan sa Metro Manila at ihahatid yung mga pasahero patungo doon sa EDSA Bus Carousel. Ito, monitored yan ng CCTV para sigurado o masiguro ng MMDA na maayos na isasagawa yung libreng sakay para nga doon sa ating mga kababayan na pasahero. May nakausap kami kanina, Bombo, Elmara, Bombo, Jane, na isang pasahero, hindi na kasi siya pumayag na magpa-video yung interview kasi nagmamadali na siya. Pero ito galing pa siya sa Lucena, sa Quezon. At ang sabi niya, kung sakali na maapektuhan siya o maabutan siya ng transport strike, sobrang hirap sa part niya kasi since galing pa nga siya sa malayong lugar, pumunta lang siya dito sa Metro Manila o dito sa Pasay para asikasuhin yung mga documents na kailangan niya asikasuhin, kailangan na niya pang mag-grab kung sakaling hindi siya makakasakay sa mga pampasaherong jeep. At bukod dyan na Bombo, Elmar, maliban pa dito, magagamit din ang Pasig River Ferry Service bilang alternatibong transportasyon para rin sa mga commuters. Inatasan din ng MMDA ang traffic personnel at road emergency group members na nakadeploy sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila para maasistihan yung mga motorista at commuters na posible o bulubhang maapektuhan ng nasabing aktibidad. Bombo, Elmar, Bombo, Jane. Alright, Bombo Mars, sa mga oras na ito, may nakikita ka na ba dyang mga commuter na hindi nakasakay? Yes, Bomba Jane, doon sa may bandang dulong bahagi, sa may likuran ko, maraming mga commuters na nakapila na naghihintay ng mga masasakyan nilang sasakyan. Okay, Bombo Mars? Alright, ating balikan mamaya ang location ni Bombo Marlene Padiernos dahil kakabanggit lang niya na marami na daw ang mga commuters na hindi nakasakay sa mga oras na ito. Bombo Mars, ating balikan. Yes, Bomba Jane, kanina nga, nabanggit ko kanina na may nakausap akong isang commuter. Doon ko siya nakausap doon sa bandang dulong bahagi. Bale, masikip na kasi doon at naipon na yung mga tao, nag-aabang sila ng mga sasakyan. Bukod kasi sa rush hour, kagaya nga ng alam natin ngayon, merong transport strike sa isang grupo ng mga operators at saka jeepney, Bombo Jane, Bombo Elmar. So yung inaalok ng MMDA na libreng sakay sa mga oras na ito, Bombo Mars, nagsimula na ba? Yes, Bomba Jane, 5:20 AM pa lang naka-standby na sila at kabase nga doon sa nakausap natin na MMDA personnel, ongoing na siya ngayon, no? Bumabiyahe na sila ngayon. Bala doon yan sa Commonwealth, sila nag-standby, nagtipon-tipon at iikot yan sa kalakhang Metro Manila, sa mga major roads ng Metro Manila para yung mga pasahero ihahatid doon sa EDSA Bus Carousel, Bombo Jane. Okay, so Bombo Mars, kung nagsimula sila kanina mga alas 5, so anong oras naman sila matatapos yung libreng sakay na yan, Bombo Mars? Natanong din niya natin kanina, pero ang sabi kasi sa ngayon wala pang ibinigay na opisyal na anunsyo kung anong oras matatapos yung ito nga libreng sakay ng MMDA. Pero posible yan, Bombo Jane, hanggang matapos yung rush hour o hanggang doon nga sa medyo makakaluwag-luwag na yung mga pasahero para makasakay na ulit sila sa mga pampublikong transportasyon. Pero sa ngayon wala pang binibigay kung hanggang anong oras matatapos. Tanging yung standby o yung simulang oras pa lang yung naibigay sa kanila, Bombo Jane. Kasi nga hindi natin inaasahan kung gaano kalakas, gaano grabe yung impact nito nga magiging transport strike ngayong araw, Bombo Jane. Sige, maraming salamat, Bombo Marlene Padiernos. Mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat mula dito sa lungsod ng Pasay. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates.
Yang diin ng tagapagsalita ni Vice President Leni Robredo na ang naging resulta daw ng presidential preference poll ng Pulse Asia ay ibinatay sa isinagawang survey nito bago pa man ang naging matagumpay na campaign rallies nito sa mga probinsya at Metro Manila. Sinabi ito ng tagapagsalita ni Robredo na si Barry Gutierrez matapos na mangunang muli sa pinakahuling Pulse Asia survey si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa lahat ng presidential bets kung saan ay may nakuha itong 60% points na sinundan naman ni Vice President Leni Robredo na may 15% na nakuhang puntos. Paliwanag ni Gutierrez sa ngayon ay hindi pa anya nakakuha ng Pulse Asia ang pinakahuling buhos ng suporta kay Robredo. Samantala, ang naturang survey ay isinagawa mula February 18 hanggang February 23 kung saan nasa 2,400 na mga individual na nasa hustong gulang na ang hininga ng opinyon sa kung kaninong kandidato boboto ang mga ito sakaling ang eleksyon na isasagawa sa buwan ng Mayo ay gaganapin sa mismong araw kung kailan sila ay tanungin. Lumabas din sa naturang survey na nasa pang-apat na pwesto si Senator Manny Pacquiao na may 8%. Sinundan ni Senator Panfilo Lacson na may 2% habang sina Faisal Mangundato 0.4%, Labor Leader Yudigario Yudi Guzman 0.1% at si Jose Montemayor Jr. 0.01%. Wala namang report ang Pulse Asia sa mga nakuha ni ng dating Malacanang spokesman na si Ernesto Abilia at dating Defense Chief Norberto Gonzales. Sa vice presidential race naman ang pre-election ng Pulse Asia survey, nakakuha si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ng 53%, habang sumisigunda naman sa Senate President Tito Soto sa 24%, Senator Francis Pangilinan nasa ikatlong pwesto na may 11%, Dr. Willie Ong may 6%, at Deputy Speaker Atienza may 1%. Nakakuha naman sina Manny Lopez at dating Akbayan Party List Representative Waldin Bello ng tig 0.1% at Attorney Carlos Serapio may 0.01%. Samantala, sa kaugnay pa rin naturang report o Pulse Asia Survey sa mga senatoriable naman, muli na namang nanguna sa Pulse Asia Survey ang broadcast journalist na si Rafi Tulfo na may 66.9%. Sinusundan siya ni Antique Congresswoman Loren Ligarda may 58.9%. Pangatlo si dating DPWH Secretary Mark Villar 56.2%. Pang-apat, Taguig Congressman Alan Peter Cayetano may 55%. Pang-lima, si re-electionist Senator Miguel Zubiri, 50.5%. Pang-anim, Sorsogon Governor Francis Escudero, may 49.8%. Pang-pito, ang aktor Robin Padilla, 47%. Pang-walo, dating Vice President Jejomar Jojo Binay. Pang-siyam, si Senador Sherwin Gatchalian. At pang-sampo, Senator Emmanuel Joel Villanueva, isang re-electionist din. At dating Senador Jinggoy Estrada. At pang-labing-isa naman, siya at pang-labing-dalawa, si Quezon City Mayor Herbert Bistik Bautista, batay pa rin sa survey ng Pulse Asia. Pang-labing-tatlo naman, re-electionist Senator Risa Hontiveros at dating Senator JV Ejercito. Mula naman sa 15th place hanggang 24th position, Senator Dick Gordon, dating Senator Gringo Hunasan, dating DILG Secretary Gibo Teodoro, dating spokesman Attorney Harry Roque, dating Senador Antonio Trillanes at dating PNP Chief Guillermo Eliazar at Attorney Chel Jokno, Astrabel Pimentel, Senator Laila De Lima at 24 na pwesto naman si Attorney Larry Gadon. Samantala, nakatakdang ipasilip mamayang hapon ng COMELEC bilang bahagi ng walk-through ang ballot printing na isinasagawa iyan ng National Printing Office sa Quezon City. Paliwanag pa ng bagong chairman ng COMELEC na si Saidamin Pangaruman, ang kanyang hakbang ay upang ipakita na sila ay transparent at walang itinatago sa media at mga stakeholders. Liban nito, nagluwag na rin daw ang pandemic restrictions, kaya nagluwag na rin ang kanilang mga preparasyon. Nais din daw ipaabot ng COMELEC sa publiko ang progreso ng isinasagawang printing ng mga balota na siyang gagamitin yan sa May 9 elections.
Una rito nagsagawa rin ng walkthrough at inspection na ang mga opisyal ng COMELEC kasama ng ilang kinatawan ng mga partido sa production at deployment ng vote counting machines o VCMs, pati na ang consolidation at canvassing system sa Laguna warehouse ng nasabing komisyon. Bombo International News. Naalarma ngayon ang United Nations tungkol sa pagtaas ng Russia sa alert level para yan sa nuclear forces nito matapos sa naging pananalakay sa Ukraine. Sa isang payag ay inilarawan ito ni United Nations Secretary General Antonio Guterres bilang isang bone-chilling development kasabay ng kanyang panawagan ng agarang pagtigil sa naturang labanan. Nanawagan din si Guterres para sa pangangalaga ng seguridad at kaligtasan ng mga nuclear facilities. Ito ay matapos ang pagsiklab ng sunog sa Zaporizhia Nuclear Power Plant sa Ukraine. Ito ang pinakamalaking power plant sa Europe na sumiklab sa panahon ng pagkuha ng planta ng mga puwersa ng Russia. Bukod dito ay sinabi rin niya na maglalaan ng karagdagang $40 million ang United Nations mula sa pondo ng Central Emergency Response nito upang palakasin naman ang humanitarian assistance sa Ukraine. Ito anya ay makakatulong sa pagkuha ng critical supplies ng pagkain, tubig, mga gamot at iba pang life-saving aid, pati na rin ang pamamahagi ng cash assistance sa mga apektadong individual. Kaugnay niyan ay pakinggan natin ang bahagi ng payag ni UN Secretary General Antonio Guterres. Ukraine is on fire. The country is being decimated before the eyes of the world. The impact on civilians is reaching terrifying proportions. Countless innocent people, including women and children, have been killed. After being hit by Russian forces, roads, airports and schools lie in ruins. According to the World Health Organization, at least 24 health facilities have suffered attacks. Hundreds of thousands of people are without water or electricity. And with each passing hour, two things are increasingly clear. First, it keeps getting worse. Second, whatever the outcome, this war will have no winners, only losers. Inyong napakinggan si UN Secretary General Antonio Guterres. Samantala, balik pa tayo sa mga balita sa Pilipinas. Aminado ang Philippine Overseas Employment Administration o POA na natili pa ring pahirapan ang paglilikas sa mga natitirang Pinoy o mga seafarers mula sa Ukraine sa gitna ng nagaganap na sigalot doon ngayon. Ayon kay POAA Administrator Bernard Olalia, sa ngayon, mayroon pa manong 140 mga tripulanting Pinoy ang inaasang darating sa bansa matapos ang pag-uwi ng naunang 100 crew members mula sa bansang Ukraine. Gayunpaman ay sinabi ng opisyal, malaking pagsubok pa rin daw ngayon ang pagsagip sa mga natitira pang seafarers sa nasabing bansa dahil sa nasa mahigit 470 pa raw ang apektado mga seafarers na lula na mga barko na nakadaong sa lugar ng isla kung saan nangyayari naman ang digmaan. Habang nasa mahigit 200 Filipino crew members pa ang hindi nakakalikas at kasalukuyang inasikaso pa lamang ang repatriation sa mga ito. Samantala, sinabi naman ni DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola, sa ngayon, nasa 323 na mga Pinoy mula sa Ukraine ang natulungan ng makauwi pabalik ng Pilipinas sa tulong na rin ng ating pamahalaan. Nakahanda naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na tulungan ang mga refugees, stateless person at asylum seekers. Alinsunod na rin ito sa inisyong Executive Order 163 na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nauna nang inihayag ng pamahalaan na handa itong tumanggap ng mga refugees mula sa Ukraine, bunsod na nagpapatuloy na giyera sa naturang bansa. Tiniyak naman ng DSWD ang tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan sa Department of Foreign Affairs at iba pang concerned agencies para yan sa paghahanda para sa posibleng pagdating ng mga refugees sa ating bansa. Sa ilalim ng naturang executive order, mabibigyan ng proteksyon ang mga refugees, stateless person at asylum seekers sa kanilang karapatan pagdating sa seguridad, kalayaan at mobility sa ating bansa.
Mapagkakalooban din ang mga persons of concerning access sa mga programa at serbisyo mula sa gobyerno ng Pilipinas. Gaya yan ng health services, social protection programs, access sa edukasyon, legal assistance at trabaho. Samantala naman, sa kaugnay pa rin balita, tiniyak din naman ng POA na nakahanda itong tumulong din sa paghanap ng iba pang mga trabaho ng ating mga uuwing overseas Filipino workers mula sa bansang Ukraine. Ipinahayag ito ni POA Chief Bernard Olalia kasabay ng pagkasabing nakatakdang magkaloob ng $200 na tulong pinansyal ang pamahalaan para sa mga ito. Sinabi ng opisyal, matapos na itaas ng DFA sa Crisis Alert Level 4 ang lahat ng lugar sa Ukraine kung saan ay mandatory na pinalilikas o pinapauwi sa Pilipinas ang lahat na Pinoy na nirahan doon dahil pa rin sa sigalot sa nangyayari sa pagitan ng Russia at Ukraine. Bukod daw dito ay maaari rin anyang makatanggap ng scholarship ang mga anak ng OFWs at entrepreneurial training mula naman sa ating pamahalaan. Ipinatawag naman ng Department of Foreign Affairs ang top diplomat ng China sa Maynila upang iprotesta ang paglusob ng Chinese Navy sa Sulu Sea sa unang bahagi ng taong ito. Sa katauhan ni Acting Undersecretary Maria Teresa Lazaro ay naghain ang Department of Foreign Affairs ng diplomatic protest ng Maynila na nagsasabing ang pagdaan ng Navy ship ng China sa karagatan ng Pilipinas ay illegal at labag sa sovereign rights ng bansa. Nakasaad sa statement na nilabas ng ehensya na mula January 29 hanggang February 1, 2022 ay walang pahintulot na pumasok sa katubigan ng Pilipinas ang Plan Electronic Reconnaissance Ship o Dongdiao class na may bow number 792 at nakarating ito sa Cuyo Group of Island ng Palawan at Apo Island sa Mindoro. Dagdag pa ng DFA ay nagpatuloy pa ang Plan 792 sa mga aktibidad dito sa Philippine waters sa kabila ng paulit-ulit na pagpapalis dito ng BRP Antonio Luna. Dahil dito bagamat kinikilalaan nila ng Pilipinas ang right of innocent passage alinsunod sa Article 52 ng 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea UNCLOS ay hindi daw may tuturing na pasok dito ang naging action plan ng 792 dahil sa mapaglabag sa soberenya ng Pilipinas. Iginit pa ni Lazaro sa China na igalang nito ang teritoryo ng Pilipinas at ang maritime jurisdiction at sumunod ang mga ito sa obligasyon nito sa ilalim niya ng international law, particular na sa UNCLOS. Dapat din anyang huminto na sa pagpasok sa karagatan ng bansa nang walang pahintulot ang mga Chinese vessels. Mamaya abangan pipilit ating makapanayam naman ilan pa rin ang reaksyon sa patuloy na pagtaas ng presyo produktong petrolyo, yung panig po na nag-strike ngayon na transport groups at sa panig din ng mga employers lalo na ang Confederation of Employers. Pero bago ang mga balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Maaari nang mag-avail ng passport courtesy lane ang mga walk-in applicants sa lahat ito ng consular office ng Department of Foreign Affairs sa buong bansa simula ngayong araw. Ayon kay DFA, Undersecretary for Civilian Security and Consular Affairs, Brigido Dulay, ginawa ng DFA ang anunsyo bilang tugon sa isang great demand para sa courtesy lane walk-in application matapos itong unang ipayag ang pagbubukas ng courtesy lane nitong opisina ng Asiana Business Park sa Parañaque City. Sinabi ng DFA na ang mga walk-in aplikante ay dapat na fully vaccinated. Kwalipikadong maka-avail naman ng courtesy lane at makapagpakita ng mga pangunahing kinakailangan sa aplikasyon ng pasaporte. Kasama ang mga sumusunod na kinakailangang dokumento. Una, sa mga senior citizen identification card. Maaring may kasamang isang matanda. Sa mga buntis na aplikante naman, patunay ng pagbubuntis o medical certificate. Sa mga taong may kapansanan naman, ang valid PWD identification card ang kailangan. Sa solo parents,
ang valid solo parent identification card. Sa mga minor de edad na 7 taong gulang pababa, dapat may kasama silang magulang o legal na tagapag-alaga o guardian. Original at photocopy ng Philippine Statistics Authority birth certificate ng minor de edad. Karagdagang mga kinakailangan sa dokumentaryo kung minor de edad ay hindi sinamahan ng mga magulang. Ang mga overseas Filipino worker naman at seafarer na may incoming o aktibong trabaho sa ibang bansa ay dapat magpakita ng isa sa mga sumusunod: valid Overseas Workers Welfare Administration e-card, valid kontrata sa pagtatrabaho, valid balidong work visa at seafarers identification record book, kung saan pinaalalahanan din ang mga kwalipikadong aplikante na magdala sila ng proof of vaccination. Samantala sa ibang balita naman, dumating muli sa Pilipinas ang nasa mahigit 800,000 mga doses ng Pfizer-BioNTech na COVID-19 vaccines. Sinabi ng National Task Force Against COVID-19 ay nasa 868,140 pa na mga bakunang Pfizer ang binili ng Pilipinas. Ang lumapag naman kagabi sa Ninoy Aquino International Airport ang flight LD456. Sa data na nakatanggap na ang Pilipinas ng kabuang 237 million doses ng iba't ibang COVID-19 vaccine brands sa ating bansa. Iniulat naman ng Department of Health o DOH na noong Marso 9 ay nasa 137.4 million na may katumbas na migit kumulang sa 50% na mga bakuna ang naiturok na sa ating mga kababayan. Sa ngayon ay halos nasa 64 million mga kababayan ng mga Pinoy ang fully vaccinated sa bansa, habang nasa 10.7 million naman ang nakatanggap ng tinatawag na mga booster shots. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, ang Department of National Defense pinaghahanda ng posibleng repatriation ng mga Pinoy na apektado ng sitwasyon sa Ukraine at North Korea. May karagdagang detalye si Bombo Annalise Soberano. Nakikipag-ugnayan ang Department of National Defense sa Department of Foreign Affairs para sa posibleng repatriation ng mga Filipino sa ibang bansa na apektado ng sitwasyon sa Ukraine at North Korea. Sa isang statement, sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, mahigpit na sinusubaybayan ng DND ang mga pangyayari sa Ukraine at maging ang missile test na ginawa ng North Korea. Anya, ang posibleng direct at indirect na epekto ng mga kaganapang ito sa seguridad at ekonomiya ng bansa ay pinag-aaralan ng DND. Tiniyak ng kalihim na nakahanda ang DND na tumulong sa pagpapauwi sa bansa ng mga apektadong Pilipino sa ibayong dagat kung kakailanganin. Sinabi ng kalihim na nakikiisa ang Pilipinas sa panawagan ng international community para sa pananaig ng kapayapaan at kahinahunan sa gitna ng mga kasalukuyang kaganapan at umaasa na mareresolba ang sitwasyon sa mabilis at maayos na paraan. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, nakikitang paraan daw ngayon ng Department of Science and Technology o DOST ang paggamit ng tinatawag na cloud-based monitors at sensors na maaaring makatulong para makatipid ng pagkonsumo ng kuryente sa gitna ng mataas na presyuhan ng produktong petrolyo. Ayon kay DOST Undersecretary Rowena Guevara, ang krudo sa Pilipinas na ginagawang gasolina, diesel at LPG ay inaangkat pa kung kaya't sumasabay itong tumataas kapag nagkakaroon naman ng pagkalaw sa presyo ng krudo sa world market. Ayon pa sa paliwanag ng opisyal, talagang mataas ang presyo ng krudo sa Amerika at Australia na mayroong sariling nakareserba silang mga langis. Paliwanag dito ng mga opisyal sa Department of Science and Technology, ang first line of defense ng Pilipinas laban sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa buong mundo ay ang pagpapababa daw ng pagkonsumo ng kuryente. Kung kaya't nirekomenda po ng DOST bilang isa sa madaling paraan para matukoy ang mga nakukonsumong kuryente ng mga malalaking mga gusali at mga government buildings ay sa pamamagitan ng tinatawag na cloud-based monitors at e-sensors. Ayon pa sa opisyal, yung tinatawag na energy conservation ay napapababa daw ang bayarin sa kuryente at kapag bumaba din aniya ang kabuuan ng konsumo sa kuryente sa bansa, hindi gaanong malaki ang impact nito sa pagtaas naman ng presyuhan ng gasolina sa ating bansa.
Samantala naman, ipinagmalaki ng Philippine National Police na maganda ang itinatakbo ng investigasyon sa mga kaso ng mga nawawalang mga sabungero. Ayon pa kay PNP Chief General Leonardo Carlos, may update sila ngayon sa ginagawang pag-iimbestiga ng Criminal Investigation and Detection Group o itong CIDG. Ngunit tumanggi muna itong ilahad sa publiko dahil sa araw na ito ay haharap muna sila kay DILG Secretary Eduardo Anyo para sa case briefing. Sinabi ni Carlos na tatalima din sila sa tinakdang 30 araw na deadline ng Malacanang para makapaglabas ng resulta ng investigasyon ng PNP at NBI sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Nangako naman ang pamunuan ng PNP na noong nakarang linggo ay maghaharap sila ng kaso laban sa mga security personnel ng Manila Arena hinggil sa pagkawala ng 6 na sabungero. Ngunit ito ay naantala. Pati pang pagdinig ng Senate Committee on Public Order ay sinuspinde upang bigyang daan ang investigasyon ng NBI at PNP. Samantala, kuha muna tayo sa mga assessment naman ng ating mga economic advice plano ng gobyerno. Dito po naman sa paglalagay sa Pilipinas sa mas mababa naman na tinatawag na itong mas mababa sa alert level number 1. Kung anong epekto nito sa takbo ng bangko, malilit na mga negosyo. Bombo Raymond, kumusta dyan? Go ahead, Bombo Raymond. Bombo Elmar, narito tayo ngayon dito sa isa sa mga sentro ng negosyo dito sa Pasay City. At dito nga ay buhay na buhay yung ekonomiya, ang mga negosyo at nakita natin yung patuloy na pagpasok ng ating mga kabayang manggagawa sa kanilang mga trabaho. At dahil nga dyan ay naging maganda ang takbo ng mga bangko o microfinancing institutions sa nakalipas sa 2 linggong pagpapatupad ng Alert Level 1 sa maraming lugar sa bansa. Sinabi ni Presidential Advisor on Entrepreneurship, Joey Concepcion, na dahil sa nagbukas ang mas marami pang negosyo, mas maraming economic activity ang nangyari. Dumami aniya ang mga tao sa labas, lumakas ang mobility. Marami na ang balik eskwela at opisina na nagbigay kumpiyansa sa mga bangko para magsimula ng magpautang ng pera sa maliliit na negosyo o micro and small entrepreneurs. Resulta nito ay balik ang operasyon kaya lumalakas na rin ang benta ng mga negosyo. Nagkaroon lamang daw ng pansamantalang pagkaistorbo ng momentum dahil sa gulo sa pagitan ng Russia at Ukraine. Pero kaugnay naman sa hirit ng ating mga manggagawa na pagpapataas sa kanilang sahod o yung aumento sa kanilang sinasahod ay sinabi ni Secretary Concepcion na posibleng titingnan nila at baka raw hindi pa kakayanin dahil nga nagpapatuloy nga yung epekto ng krisis sa Europe, partikular sa Ukraine at Russia. Na itong bahagi ng pahayag ni Secretary Joey Concepcion. Kung i-summarize nila at tanggalin o yung excise tax o yung ibaw excise tax, yun baka makakatulong dyan sa pagtataas ng gasolina, no? So importante kasi ngayon yung job employment, no? At medyo gumaganda yung mga benta ng mga maliit na negosyante. So, dapat itong Ukraine conflict, syempre nangyari. Pero hintayin muna natin lumakas. At si Secretary Bello ay will come up with a proposal, no? Pero we should try to balance the situation. Baka masyadong maaga, no? Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Joey Concepcion. At kaugnay nga sa pagtaas pa ngayon, simula ngayong araw ng presyo ng diesel at gasolina, and inikutan natin yung ilang mga gasoline stations kaninang maaga, Bombo Elmar, at may nakausap tayong mga drivers. At yun nga, dahil lumalabas na mas mahal na nga actually, lalo yung V-Power na diesel kaysa gasolina, Bombo Elmar. So humabol na yung dati na mas mura na diesel na ginagamit usually sa public transport. At itong si Manong Antonio Sison ay tinitingnan daw nila kung kaya pa ba kapag nagpapatuloy yung ganitong mga pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo, lalo yung diesel na ginagamit nila sa pamamasada. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Manong Antonio Sison sa panayam ng Bombo Radio.
Boss, eto, kumusta? Lalo pang tumaas, para mas mataas na yata yung diesel. Mas mataas na yung diesel kaysa gasolina. Kaya nga ho, boss, sa ngayon ano na lang kami. Pag galing kami sa taas, pila. Pagbalik namin, puro na lang pila. Hindi kami pwede tatakbo na walang laman ang jeep dahil napakamahal ng diesel. So paano yan kung magtuloy-tuloy pa ito? Sabi, baka magkasunod pa sa mga susunod na mga linggo. Tatansyan lang namin, kung hindi nakikita, hindi na rin kami babiyahe. Pag hanggat kumikita pa kahit papano, may pangbiling bigas, babiyahe pa rin kami. Ganun lang yung sistema, kaysa magugutom kami. May kinakasa yata na transport strike yung grupong Piston, sasali ka ba? Depende sa presidente po namin, boss, kasi sa ngayon wala pa naman sinasabi sa amin kung mayroon, kung sabihin nila, sasabi rin kami. Anong pangalan ko yang? Yan si Manong Antonio Sison, Bombo Elmar. At talagang halos maging yung mga nakausap natin off-cam kanina, talagang umaaray yung mga merong private cars dahil nga sa ang tasa yung 1 litro na nakita natin kanina mahigit 79 pesos sa diesel, 75 naman yung regular diesel. So talagang ang taas, Bombo Elmar. Kahapon may nakapanayam ka rin, Bombo Raymond, na ilang mga tsuper, mga operators ng jeepney. So actually ngayong umaga sana makapanayam natin itong si presidente ng Piston, yung nagkasagawa ng kilos protesta ngayon. Medyo naharang na yata sila, na busy na itong si Mr. Modi Floranda. Kasi ang iba naman kasing mga jeepney operators, drivers, ibang mga grupo din, Bombo Raymond, hindi napasama. So ano yung napansin mo rin kahapon? Marami rin bang pumila muna bago itaas kaninang madaling araw hanggang ngayong alas 6 itong taas ng presyon, Bombo Raymond, sa ilang mga gas stations sa ilang lugar sa Metro Manila, Bombo Raymond? Well, sa kagustuhan nga daw sana nila, lalo na yung mga drivers ng pampaserong jeep, Bombo Elmar, na mag-full tank kahapon, pero wala naman daw pang full tank. Walang pang full tank. So talagang kung anong available, yun lang yung kakarga nila. So ganun. So marami yung sentimento nila, Bombo Elmar, ay kakayanin, subukan kakayanin pa. Pero pag hindi, yun nga, titigil muna sa pamamasada at maghanap na lang muna ng ibang pagkakitaan dahil kung lugi naman daw. Halimbawa ngayon, ang iniuwi na lamang nila ay nasa range ng 300 to 200 pesos. Malinis na yun, tanggal na yung boundary. How much more daw pag magtaas, so maging 100, lugi na, pagod at puyat, Bombo Elmar. Kakalungkot, hindi man sila makapag-advance na mabumili kaagad. Wala rin palang magkarga ng mas maaga mula pa kahapon dyan sa ilan nating mga kababayan ng mga jeepney drivers. Anyway, maraming salamat, Bombo Raymond. Mag-ingat kayo dyan. Okay, live mula dito sa bahagi ng MOA sa Pasay City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Mga pa-detalye ng mga balita, meron din daw fishing strike ng grupo rin ng mga isda. Inireklamo rin itong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Pero bago yan, mga paalala mo na. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala muna sa presyo naman ang pagkonsumidoris naman sa mga kuryente nating singil sa monthly bills, muling nagpaalala itong Manila Electric Company. Naasahan pa rin ang posibleng patuloy na pagtaas sa singil naman sa monthly bill sa mga konsumidores lang sa pagpasok naman nitong buwan ng Mayo. Na rito ay nagpaalala rin ang Meralco officials na posibleng magkaroon daw ng dagdag sa singil sa kuryente para sa ikalawang bahagi ng repricing nitong tinatawag na Malampaya. Isa po itong plantang gumagamit kasi ng natural gas ng Malampaya, ang isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng supply source ng Meralco. Paliwanag naman ng Meralco, ang selling price daw kasi ng Malampaya sa first gas na tinatawag ay makikita sa may generation charge, dahilan kung bakit sa buwan daw ng Mayo ay mararamdaman naman itong mga customer ng Meralco ang anumang pagtaas sa presyo nito. Samantala ay una rito ay nagtakda na rin ang kumpanya ng taas singil sa kuryente ngayong buwan na nagkakalaga
ng 6 pesos and 25 centavos sa kada kilowatt hour. Ibig sabihin daw ay aabot na sa mahigit kumulang sa 13 pesos ang naging pagtaas sa kabuang singil ng residential customers na konsumo naman ng 200 kilowatt hours. Walang humpay din na pagtaas ang domestic pump prices sa produktong petrolyo sa nakalipas nga na 10 linggo. Ang isa rin sa itinuturong dahilan ng Meralco, dila naman sa turang pagtaas naman sa presyo ng kuryente. Sa iba pang mga balita naman, fishing strike ng grupo ng mga mangingisda sa iba't ibang bahagi ng bansa, kasado na rin ngayong araw. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio, Ligaspi. Kasado na ngayong araw ang pagsasagawa ng tigil palaot ng grupo ng mga mangingisda dahil sa panibago na namang big-time oil price hike. Sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi kay Pamalakaya spokesperson Ronel Arambulo, ang naturang hakbang ay bilang protesta sa kawalan ng aksyon ng pamahalaan sa serye ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Maraming mga mangingisda ang makikiisa sa tigil palaot, partikular na sa Manila Bay, Laguna de Bay at iba pang bahagi ng bansa. Pagbibigay diin ni Arambulo, lunod na ang mga mangingisda sa napakataas na presyo ng produktong petrolyo. Marami na niya ang napilitang tumigil sa pagpalaot at naghanap na lamang ng ibang mapagkakakitaan. Kung tutusin, ay wala na talagang kikitain dahil sa presyo pa lamang ng gasolina ay lugi na. Patuloy ang panawagan ng grupo sa pagsuspindi sa excise tax at pagbasura sa deregulation law upang magkaroon ng karapatan ang gobyerno sa pagkontrol sa presyo ng produktong petrolyo. Kasadong-kasado na po yung plano ng mga mangingisda na tigil palaot po bilang protesta po at pakikisa rin sa mga kasama nating mga tsuper na maglulusad din po bukas ng tigil pasada. Kung sa kanila po tigil pasada, di sa ating mga mangingisda ay tigil palaot. Bunga po ito ng patuloy ang habas na pagtaas ng presyo ng langis na talagang ang mga mangingisda ay umaaray na, talos lunod na. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Ligaspi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Mamayang hapon ay posibleng maglabas ng panibago namang alert level ang ating mga opisyal mula sa IATF. Liban dito ang Pangulong Rodrigo Duterte. Nakatakdang makipagpulong din mamayang gabi sa mga opisyal sa Malacanang at miyembro ng IATF. Kaugnay pa rin ito ng kanilang tinatawag naman na lingguhan na pakikipagpulong. At dyan sa Iloilo ay hinihiling nila na ilagay daw sa alert level 0. Lalo na itong Iloilo City Government ang kanilang panawagan. At may follow-up dito ang Bombo Radio Iloilo. Umapila ang Iloilo City Government sa National Interagency Task Force na isa ilalim ang lungsod sa Alert Level 0. Sa ilalim ng Alert Level 0, optional ang pagsuot ng face mask, wala ng work from home scheme at ibabalik na ang face-to-face classes. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Iloilo City Mayor Jera Trañas, sinabi nito na bumababa na ang kaso ng COVID-19 sa lungsod at mababa na rin ang average daily attack rate at healthcare utilization rate. Aniya, kung pahihintulutan ng National Capital Region na isa ilalim sa Alert Level 0, dapat na isa ilalim rin ang Iloilo City sa Alert Level 0. Mataas na rin ayon sa alkalde ang vaccination rate ng lungsod sa mga individual na may edad 12 pataas, maliban lamang sa mga kabataan na may edad 5 hanggang 11 anyos. We can compare with LGUs and NCR. Face mask will be optional. Ang face-to-face classes will already proceed. Ang 100% sa opisina. Si Iloilo City Mayor Jeri Trañas. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Iniulat ng United Nations na umabot na sa 2.8 million ang bilang ng mga refugee na tumakas sa Ukraine mula nang magsimulang pagsalakay ng Russia noong February 24. Sinabi ng UN Refugee Agency na 2,808,792 refugee ang umalis na ngayon sa bansa. Umakyat pa yan ng 110,512 mula Linggo na ginagawa itong pinakamalaking refugee exodus sa Europe
Europe mula noong World War II. Sinabi rin ng UNICEF na mahigit 1 milyong bata ang tumakas sa Ukraine para maghanap ng kaligtasan at proteksyon. Mga 127,000 third country nationals, pangunahin ang mga estudyante at migrant workers, ay kabilang yan sa 2.8 billion na tumakas sa Ukraine. Narito ang isang breakdown kung nasaan ang mga refugee mula sa Ukraine ayon yan sa UNHCR. Sa Poland, mahigit sa 6 sa 10 na mga Ukrainian refugee ang in-host ng Poland na may 1,727,227 na ngayon sa bansa. Sa ibang lugar naman sa Europa, as of Friday, nasa 304,156 sa mga tumakas sa Ukraine ang lumipat sa iba pang mga bansa sa Europa, lampas sa mga kalapit na estado. Doon sa Hungary, kabuuang 255,291 ay nasa lupain ng Hungarian. Nasa 204,862 refugees naman ang nasa Slovakia. 131,365 refugees ang nasa Russia. 106,994 sa Moldova. At 84,671 naman sa Romania, 1,226 refugees naman sa Belarus. Bombo Sports News. Sa basketball naman, lalo pang pag-ibayuhin daw ng Samahang Basketball ng Pilipinas SBP ang kanilang paghahanda para naman sa prestiyosong FIBA Basketball World Cup. Ito po ay gaganapin sa susunod na taong 2023. Ito'y matapos ang sinagawang strategic planning session ng Local Organizing Committee kung saan nga ang kanilang planning session ay ginanap naman sa Lipa, Batangas kung saan naisapinal na ang bubuo ng Local Organizing Committee. Diluhan din ito ng SBP Chairman Emeritus si Manny V. Pangilinan, SBP President Al Panlilio, Executive Director na si Sonny Barrios at Executive Advisor na si Ricky Vargas. Gaganapin kasi ang naturang pinakamalaking World Cup, parang Olimpiada to ng basketball ay dyan po naman sa Agosto 10 yan hanggang Setyembre 25 kung saan host dito ang Pilipinas, kasama natin ang Japan at ginarin ay ang Indonesia. Bombo Entertainment News. Positibong ibinahaging muli ng actress-host na si Chris Aquino ang magandang development sa kanyang autoimmune condition. Sa kanyang statement, sinabi ni Chris na nakauwi na siya kasama ang kanyang dalawang anak na sina Josh at Bimbi matapos ang ilan sa kanyang pinagdaanang serye ng mga medical test at treatment para yan sa kanyang autoimmune disease. Dagdag pa nito ng huling bahagi ng Pebrero ay naiulat na cleared na ang actress at TV host mula sa cancer, diabetes at sakit sa bato at atay. Sa ngayon ay naghihintay na lamang daw siya para sa resulta ng kanyang bone marrow test. Samantala nagpahayag din si Chris ng pasasalamat sa Diyos at sinabing napakapalad niya na maranasan ang pagmamahal at pagmamalasakit mula sa kanyang dalawang anak. Magugunitan na taong 2018, unang inihayag ng actress ang kanyang kondisyon sa kalusugan habang nitong January lamang ay itinanggi niya ang kumalat na fake news na isinailalim siya sa critical care. Bombo Business News. Sumadsad pa sa pagkalugi ang stock market ng Pilipinas bilang epekto pa rin ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ang tinatawag na benchmark Philippine Stock Exchange Index ay bumaba sa 295.2 points o nagsara sa mas mababa sa 4.15%. Ang pagkalugi ng stock market ng Pilipinas ay pinakamababa mula noong September 1, 2021. Ayon sa ilang mga analyst, ang paghina ng merkado ay katulad din naman daw ng stock market ng mga bansa sa Asia. Sa ngayon daw kasi, ang mga investors ay wait and see pa rin sa impact ng giyera sa global economy. Inuulat din ng Bankers Association of the Philippines ang lalo pang paghina ng halaga ng piso kontra dolyar. Ito'y matapos maitala nila ang 2-year low sa pananamlay ng piso, bunsod pa rin ang epekto ng giyera sa Ukraine at liban nito inaantay pa rin daw nila ng mga investors ang monetary policy decision ng US Federal Reserve. Samantala sa report naman ng Bangko Sentral, narito ang foreign exchange. Bombo Foreign Exchange Update.
Matamlay pa rin nga ang halaga ng piso. Ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa bansa 52 pesos and 26 centavos, Singaporean dollar 38 pesos and 32 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 67 centavos, ang euro 57 pesos at Saudi Riyal 13 pesos and 93 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Orafio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami pong inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bobel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtataguyod